everyone! It's me again, Miss Jerez Mariano, and welcome back to my YouTube channel. And kung mahilig din po kayo sa mga halaman kagaya ko, please do consider subscribing and don't forget to tap the notification bell dyan po sa baba to get notified whenever I upload new videos and tutorials. Okay, so at this point of time mga kahobby, gagawa po ulit tayo ng plant vlog, which is another propagation po. Pero this time po, sa akin naman pong Philodendron Black Majesty. Okay, so actually ito po ay galing lang din po siya sa top cut. So ito po yung kanyang pinaka-mother plant, yung nasa likod ko po. Okay, and then after more than 2 months, so ito na po siya. Ayan, meron na po siyang 4 na dahon and ang lulusog po nila. Okay, so yan. And then meron pong panibagong palabas. Okay, so kailangan na po siyang i-cut, guys, kasi tingnan niyo po, ipo-focus ko lang. We need to separate this Philodendron baby kasi tingnan niyo, ito yung pinaka main stem niya, yung tinap-cut ko po. And then napansin ko dahil sa sobrang laki na po nitong kanyang baby, umimpis na po yung kanyang main stem. So, sayang naman po. Dahil pwede pa po siyang tubuan ng panibagong node. So, kaya, we have to separate this one. Yan, ipapakita ko po sa inyo kung paano ko siya gagawin. So, please, keep on watching. Okay, so ito yung gagamitin kong pot, guys. So, recycle lang po yan. Ito yung mga old pot ko. So yan, same process, same procedure lang po yung aking ginagawa. Yan, coconut husk sa pinaka-bottom. And then, maglalagay po ako ng coconut fiber. Ayan po. Another one. So, yan. Tignan nyo. So, ganyan po yung magiging itsura niya. Ayan siya, guys. So, yan. Okay. And then, lagyan na din po natin ng half of it. Lagyan na po natin ng soil. Okay, sa soil mixture naman po, ay gumamit po ako ng mas lesser na wait lang. Mas lesser na soil po, garden soil. Kasi what I have noticed, so ito po siya. Okay, kasi what I have noticed, guys, the more na mas marami tayong ginagamit na garden soil, mas mabilis pong tumigas or mas mabilis pong maging compact yung ating soil mixture. So yan, kaya ginawa ko po, kinuntian ko yung garden soil and then mas marami po yung carbonized rice hull and yung coco peat. So kaya ganito siya. So, yan. So napaka ganda po ng quality niya. Kahit na yan, kahit ganyan po idiin mo siya, so madali lang po siyang maghiwa-hiwalay. So yan, mas lesser po yung garden soil. Okay, so lagyan na po natin yung ating paso. Kalahati lang po muna. Okay, so yan. Enough na po yan. Yan, so set aside lang po muna natin. So yan, ito na, guys. So i-clear lang po muna natin. So meron na po siyang 2 malulusog na roots. So yan. So dito po natin, isasagad po natin yung pagputol. Dito. Okay, so na-sterilize ko na po itong knife po na aking gagamitin. So yan po yung pinaka-importanting bagay na hindi nyo po dapat kalimutan. Get started. Yan. Medyo may katigasan po siya. Kasi short na po itong kanyang stem.
medyo matigas. Yan. So, ito na po siya. Ayan. Okay. So, wait lang. Maglalagay po tayo ng hydrogen peroxide. Yan po sa ating pinagputulan. And dito din po. Just to heal their wound. Ayan. So, yan na siya, guys. O, diba? Yan, ang ganda-ganda po nung kanyang dahon. Okay, so ito guys, yung dahon niya pagka ganito pong, halimbawa kabubuka lang po, medyo dark pink yung kulay po ng kanyang dahon. Ayan, and then habang tumatagal po, magiging ganito siya, brown, and then parang magiging black na po siya, and then pag talagang matanda na po, magiging ganito din po siya. Yan. Ayan. So, nakakatuwa. Sobrang tagal po nung dahon niya. Sobrang tagal na malanta. Ayan na po. So, ready na pong i-pot. Ayan, tignan nyo guys. Ayan. Okay, so ito nag-guys. Ipapat na po natin siya. Okay, let's add more soil. Ay, magdagdag pa po tayo. Kulang pa. Okay, so napaka-importante guys na sa mga halaman po natin, maigi po talaga na gumamit po tayo ng magandang klase ng lupa. Okay, yung magiging outcome po nila or yung magiging, kumbaga, itsura po nila ay nakadepende po yon sa soil na gagamitin po natin para sa kanila. So, yan. Okay. So, yan. Okay, so si Black Majesty guys ay totally ayaw niya po ng full sunlight. Ay ganun po yung nangyari sa aking mother plant. Nanilaw po yung kanyang dahon kasi nakalagay po sila sa medyo direct sunlight po yung kanyang nare-receive. So mas maigi po na ilagay niyo po sila sa lilim. Yung talagang filtered sunlight po yung kanilang marireceive. Kasi kung hindi, maninilaw po yung dahon. Konting press lang po. Ayan. So, let's add more soil. Yan. So, ang ganda-ganda nito guys, kapag ito bumuka, napakaganda po ng kanyang bagong dahon. Dark pink po siya, and then, for how many days, magiging parang dark brown po siya hanggang sa maging black. Yan. So, ayan guys, ganun na. Ganun lang siya kadali. Tapos na po tayo. So, ayan. So, ayan na po siya. Ito na ang atin pong Philodendron Black Majesty.
Okay, so yan guys, ilalagay lang po muna natin siya sa totally na hindi po siya iinitan. Okay. Dahil nasa stage pa po siya ngayon ng pag-a-adjust. After natin siyang ma-separate sa kanyang mother, sa main stem. Yan o guys, yun yung napakaganda po ng kanyang dahon. Ayan. At sobrang lumalaki po ito, yung dahon nila. Okay, so ayun guys, tapos na po tayo. And I hope na nag-enjoy po kayo while watching. And thank you so much.